guys, oh. Tahimik dito, napakaganda dito. Nasaan tayo? Closed doors, I'm a fool for your love. Hello everyone. Nandito na naman tayo sa Pampier. So, bali pupunta tayo ngayon sa Tambobong. Tatry natin yung bago nating camera. Si Supremo Conquest. Naririnig yung boses ko dyan. So, let's enjoy the ride, mga sir. Dalawa yung camera natin, oh. Nasa harapan yung isa. Tatry natin din yan mamaya pag nasa ano na tayo, Labrador. So, ingat tayo lagi mga sir. Don't forget to pray. So, may ano tayo ngayon, may libing guys. Haba. My hands go la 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 la. Nabukas naman ang ating motor. Napabingis ang camera natin guys. Sa hilo yata. Hindi kaya ng ano. Hindi kaya ng ano. Yung bracket niya gumagalaw talaga. Ganyan talaga yan. Hayaan mo na. Ayusin natin yung kaya. Tanggalin na lang natin. Hindi niya kaya yung bracket eh. Muluwag yung dito niya. Para siyang kapagod eh. Gawa natin ang paraan yan ano, mamaya. Tayo dito. Magpupultang tayo guys. Kung ilang kilometer yung tatakbuhin natin mamaya. Tayo sa kabila. Kasi hindi mainit.
Ayos ah. Mamaya pa. Yan, ayan na na oh. Ah! Wala na naman ang pwelo eh. Nag-iinit ka.
Subukan natin yung Supremo action camera. So magandang gamot talaga siya. Hindi na ako gumagamit ng mic mga sir, mga idol. So nagpakalita lang ako dahil ito ay wala siyang mic na naka-inscript, pero built-in siya, nakakatawa to. Parang gano'n na rin yung mic. Sana maganda yung paggawa natin ngayon. Sana sulit yung palit naman naman to. Matte black na iba 150. Maganda pala din. Maganda din pala ang puti na ito. Yan. Protect yan. Kaya ng ninja. Shout out sa mga riders, guys. Guys. Hello? Mio.
Shoutout sa mga rider. Idol. Shoutout sa mga rider. Shoutout. Shoutout. Camillo, kahit na yung ko. So, namatang nila, matineri. Baik ko sa lamuli, no? Ha? Kaya ko siyang lamuli. Ito. Ay, kaya na kasabayan natin dati siguro. No? Shout out sa mga maraming riders! Kaya, sinugin talaga! Daming rider bro. Anong mayroon bro? Anong gaguluhan to? Baka mayan dito si Pang. Daming rider dito. Salang dito pa. Patriot.
Kahit doon tayo meron dito. May engine sila. Di ba pala? Di ba Terry? Nakapagod talaga. Ah. Bakit? Daming riders talaga. Ang turbo talaga rin. Nahipon talaga ito. Ang turbo talaga pinatag. Ano ba naman dito?
tayo dyan guys. Magkumalan tayo, ano, papuntang Bulinaw. Pero pag dito papuntang Gasol, Burgos, Bine, gano'n. So, kaliwa tayo. Ano mo na, hindi bang kaliwa para alam ko. Mainit na, baka darating na kami doon, alas 10 na. So ayan, nabawasan yung punta natin, nabawasan na siya. 305 kilometer kanina. So ngayon ay naka 44 kilometer na tayo. Alright, nandito na tayo sa Burgos. So, different na po yung ginagawang daan ko dito. Grabe. Tagal naman ito matapos. Buti na lang, medyo malapad ang ating gulong. Maganda talaga, medyo maganda rin ang magandang malapad ng gulong. Bundok. Yeah. Kung tayo magkakabilis dito, ang pag-ilis sa hindi na ginagawa ng movement pattern. Tapos kami na ng movement.
Yun. May mabenta yung basic sa baba. Sa baba. Saka yung pwestahan dito. Maganda. Grabe no. Tapos ko na dito no. Marami siya no. Dito dito. Amin guys. Grabe. Yung ulo ko gumagalaw. Pero kaya naman natin kuhanin yung ano kasi. Kahit may angkas pa tayo. Yes, nasa Bacol na tayo. Welcome to the pool. Yes, oy. Nakakangin. Grabe. Woo! So, kakala na tayo dito sa may Tamborong Beach. Dito naman tayo kakana. Medyo malayo pa lang konti. Dito na siguro. Dito tayo kakana. Ay, Tamborong. Dito yung Tamborong Tour Guide. So, dito na tayo guys. Bubong bali ano dito masigsag dito yung masigsag na daan sa Tambubong guys. Kung hindi ka palubat Supremo mas maganda, pero kung lubat ka ako wala tayong dahan-dahan lang tayo dito guys kasi ano may paahon, may ano mga alipon na may ganun. Ganun dito sa Tambo.
buwan. So, kung hindi natin kabisado yung daan, huwag pa tayong magpahuli. Kasi for me ito eh, isang dito. Isang pakabot natin isang guys. Saan ba tayo? Sa tulo tayo? Drums are returned. Returned. Yeah. Return. So, matahimik. Tulog na yata yung kasama ko. So, yan, nakikita nyo guys, yung daan dito, diba? Sobrang ikli. Sobrang ikli yung ikuan. So, huwag tayo mag-bank kasi yan. Malit lang yung bank. Pero natin, mag-bank. Iyak ka lang tayo. Lalo na pag may apat. Tayo nakapunta naman tayo sa ating Karoro. Unang tulay dito sa Natur. Ayan guys, ako ko lang nga dahil 30 ba yung peste. Ayaw ko mabuasing ang Corvette kasi hindi ko naman ang sabi yung daan dito. Nakakalitan tayo. Parang karoon. Ay, ano. Ay. Nakaroon doon. Kailangan natin. Ayun, bali nandito tayo ngayon. Ano, Dasol. Yun, daming ano natin. Guys, yung tahimik dito, napakaganda dito. Nasaan tayo? Pulo, ayan. Maganda rito, maganda dito guys. Yung karos namin dito, ano, 150. 150 lang karos namin dito. Yan po, 150 to. Oh. Like a lonely man, without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make